Yo guys, it's me Ayon. Ngayon, unboxing ng pickups, tas testing na rin. Hindi mismong sound test, bali test ko lang umagana para pwede pa i-refund. Wala yung blade ko, so usapan lang natin gamit ko. So, siya. Buti may kasama siyang screw. Pati spring. Nasahan ko wala eh. So, check natin. Yan na. Lalalala. So, bali para reference ng resistance, meron ako dito isang single coil. So, galing pa to sa pinakauna kong gitara. And may multimeter din ako. So, anyways, ito na yung pick up. Yung hindi ko alam kung wax spotted siya. Hindi ko sure kung wax spotted siya, pero ayun, ceramic pickups yung gamit niya. And test ko na. So bali agad siya, nakahiwalay na agad yung pang coil split niya, yung hot tas ground. Hindi ko alam kung anong reference yung wiring nito, kung same or Duncan o DiMarzio, kasi magkaiba sila. So bali ang common resistance ng single coil pickup is 6K, 5K, ganon. So bali ito pag tinest mo, ayun, nakikita nyo 5.939491. Ibig sabihin yung resistance na itong pickup. So bali buhay pa to kaso naputo lang yung wire. So kapag i-check naman yung resistance na ito, 8K yung resistance niya kapag dalawa. Pero kapag coil split, 4K lang. Sa kabila, 4K din. Hindi, baliktad pala. Yun, so bali may resistance siya. Ibig sabihin, gumagana. Kasi wala siyang pickup cover. Tapos, okay naman siya. Maayos yung pagkakagawa. Maayos yung pagkakapatong ng wire. Pag aksidenteng nahugot, para may protection siya. Hindi siya basta-basta So bali meron akong amp ngayon. So bali ito input jack na naka-connect sa amp. So bali ito test ko siya kung gumagana. May resistance siya pero sure na gumagana. So gumagana yung para malaman niya isang coil. So bali ito munang green ground tapos yung So bali itong side yung ground pati coil na to. White and green. Tapos ito naman so bali yun, gumagana siya. Next part nito, i-install ko siya sa gitara.
ito yung springs niya. Ayan. Why don't you help me so? Hindi pa pala siya butas. So, bali, may mabubutas sa kanya. Which is a good sign. So, bali ayun. Thanks guys for watching. Next part na ito kakabit ko sa gitara. Tapos, ayun. Dumihan siya pero